What's up guys? It's your boy. So today tuturuan ko kayo kung paano magluto ng quick and easy corned beef sopas recipe. Kung interesado kayo, let's start! So ayun guys, ang first step natin, maghiwa muna kayo ng mga sibuyas tsaka bawang para mamaya dire-diretso na lang yung paggisa nyo. Mas maganda guys kung meron kayong white onion kaysa sa itong red onion. Mas okay siya. Sa amin kasi wala kami nabiling white onion. Kaya ito na lang ang ginamit namin. So next guys, yung garlic, i-mince nyo rin siya. Bali ang gagamitin natin, 7 to 8 cloves of garlic. Okay na. Pasensya na kayo guys, medyo maingay yung mga aso dito sa amin. So yun guys, pagka nakapag-mince na kayo sibuyas saka ng bawang, ang next step nyo, ilagay nyo yung itlog kasabay nung elbow macaroni nyo. Kung wala kayo ng itlog, yung itlog, depende sa inyo kung ilan kayo sa pamilya, pwede naman kung ilan ang gusto nyong nilagang itlog, yun ay ilagay. So ayan guys, ayan, kumuha na ako ng tubig na paglalagaan ng mga itlog. So, hintayin lang natin mag-boil ng konti. Tapos, dito sa kabilang kalan, pwede na tayo magsimula ng gigisa na natin yung corned beef. So, yun guys, ang gagamitin natin pang-gisa. Hindi sa mantika, mas masarap pag butter. Kahit anong butter pwede. So, ayan, may butter na tayo. Dapat talaga guys, pagka nagluluto kayo, dapat naka-mise en place na para mamaya, pag nagluluto na kayo katulad yan, lagay na lang kayo ng lagay. So, ayan, uminit na yung butter natin. Pwede na natin ilagay yung bawang tsaka yung sibuyas. Unahin natin yung sibuyas. Alam nyo guys, ang sekreto sa masarap na pagkain. Dapat magaling kayong mag-isa. So, ayan, okay na yung sibuyas natin. Sunod na natin yung bawang natin. So ayan guys, pagka luto na yung bawang sa sibuyas nyo, pwede na kayo maglagay ng mga ingredients nyo. So ito ang gagamitin namin na corned beef, palm, pero kahit anong corned beef naman, kaya lang palm kasi ito yung paborito ni Dawn, so kaya ito yung gagamitin namin. Pero kahit anong corned beef pwede nyo gamitin. So ilagay na natin lahat. Hindi nyo na kailangan maglagay pa ng mantika kasi sarili namang mantika yung corned beef. So ayan guys, haluin nyo lang ng haluin hanggang sa tingin nyo okay na yung corned beef nyo. Ito medyo konti pa, haluin pa natin. So yun guys, pagka alam yung luto na ng corned beef nyo, medyo hinaan nyo yung apoy kasi maglalagay tayo ng gatas. Ang gamit natin yung Alaska. Mas masarap sana yung Alpine kasi mas masarap yung lasa nun. Pero pwede na rin to. So lagay nyo lang yung lahat. Bali ang gagamitin natin Alaska. Bali dalawang ganito. Dalawang 370 ml. Mahilig kayo sa Sopas, subscribe. Second na Alaska. Tignan natin kung kasya ba siya. Medyo maliit yung kawali ko. Kung masarap guys, mabango to. Actually guys, recipe talaga ni ni Ate Let. In-improve lang namin ng konti. So yan guys, halu-haluin nyo lang siya hanggang sa medyo malapot na siya ng konti. So yan guys, habang hinahalo nyo nga ito para maging malapot yung sauce, yung pinakasabaw nyo. Kaya nakikita natin kumukulo na medyo yung tubig natin. So pwede na natin ilagay yung itlog. So yan guys, lagay na natin yung itlog natin. Bali guys, yung ayan, meron tayong macaroni dito. Actually, pwede nyo na silang pagsamahin. Ilagay nyo na yung isang plastic. Hindi ko alam kung ilang grams o 500 grams ata. So, ilagay nyo na lahat para dito sa ganito karaming sauce, 500 grams na macaroni. So, ayun guys, yung pinaglalagaan nyo, lagay nyo ng konting asin. Yan. Tsaka, pwedeng butter, pwedeng cooking oil. Pero para mas okay dito, cooking oil. Para hindi lang siya magdikit-dikit. Pag butter kasi yung ginamit nyo guys, hindi nyo na kailangan lagyan ng asin. Pero since asin na yung nauna natin ilagay, mantika na ilagay natin. So yan guys, huwag nyo papabayaan masunog yung gatas nyo. Haluin nyo siya ng haluin. Tapos ito guys, yung noodles yung macaroni. Haluin nyo lang konti para lang hindi siya magdikit-dikit. So antay tayo hanggang sa pagka okay na to, siguro okay na rin to, makakain na tayo. So ganun lang guys, ganun lang kasimple gumawa ng corned beef sopas. So hintayin lang natin siya maluto, tapos itikman na natin siya. So ayan guys, ito na nga yung natin soup. So, ang gagawin nyo, pagka titikman-tikman nyo siya. Ngayon, pagka kulang siya sa lasa, lagyan nyo siya ng pepper. So, okay kung white pepper. Tsaka asin. Lagyan nyo siya ng konting asin para magkaroon siya ng lasa. Tapos haluin nyo ulit. Tapos tikman nyo ulit. Tapos kung kulang pa rin sa inyo yung alat, dagdagan nyo pa. Kayo na bahalang tumansya kung ano yung mga panlasa. So yun guys, tinanggalan ko lang ng tubig ko kasi luto na yung macaroni natin. So, gagawin natin next ngayon, ita-transfer natin tong sauce dito. So, lang yung mga kasangkapan. It was at this moment that he knew. He fucked up.
Lintik na mga kasangkapan dito. Putak eh. Alam mo, bumaksak. Yan guys, nailipat natin siya nang hindi tumatapon dahil sira ang ating kasangkapan. Ngayon, once na nandito siya, iano nyo lang siya, haluin nyo lang konti para humalo yung karne, tsaka yung pinaka-macaroni. Tapos, simmer nyo lang. Tapos, every time nakakain kayo, iinitin nyo lang siya ng konti. So, ayan nga guys, no, gawa na yung sopas natin. So, ayan siya. Ito yung finished product niya. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan, so titikman na natin siya guys. Try natin kung ano magiging lasa na to. Ang sarap niya kasi, iba siya, para siyang ano, alam mo yung tipong, lasa siyang carbonara, pero sopas siya. Tapos, imbis na, di ba may mga sopas na iba, yung may mga chicken. Ito, para sa akin na, mahilig sa meat. Corned beef ang gamitin nyo kasi. Ito, lasang-lasa mo yung karne, at saka, kumbaga, malinamnam siya. So, ayun guys, mag-comment kayo kung itatry nyo tong recipe namin na to. Tapos, subukan nyo rin yung iba't ibang corned beef. So, kung nagustuhan nyo tong video na to, please leave a like, comment, tapos mag-subscribe na rin kayo. Bagay na bagay siya sa maulan na panahon ngayon, kung kailan magpapasko, tsaka umuulan. So, ayun guys. See you again next vlog.